Kamusta po yung naging eleksyon dito sa dindulupihan nito ng barangay eleksyon? Ang balita ko, maraming mga kandidato rin ang grupo namin ng mga nanalo. No? At hindi lamang nanalo, na maraming nakuha. Yung malalaking barangay ay uh, kanilang nakuha, katulad ng Luakan, Kataasan, Santo Nino, uh, New San Jose. At uh, sa poblasyon, karamihan din ay ay nakuha. Hindi ko alam kung ano-ano pang mga iba. Ang alam ko lang, maraming nanalo. Hindi katulad nung sa Picos Elections nung nakaraan, na parang shout-out ang bando uh, ng grupo namin mula sa itaas hanggang sa kahuli-hulihan sa konsihal, wala nakalusot sa konsihal na mga taga-poblasyon na kandidato sa konsihal, ang nanalo sa poblasyon ay mga taga-barangay sa labas. Hmm. Okay, maray nga uh, po nagsasabi dahil hindi kayo nakalusot ng nakaraang uh, eleksyon, eh, inisipin nila na yung mga Ibigay yung kandidato sa barangay election, eh, hindi rin mananalo. Pero lumabas ay eh, nanalo yung mas maraming uh, kandidato ninyo dito ng nakaraang barangay election. Ang alam ko lang, eh, maraming mga nanalo. Pero kung sino ang lamang eh, o oh, hindi, hindi ko na alam. No? Dahil may mga lugar na parang pareho ang kandidato. Ang, uh, ang kandidato sa barangay Rizal ay kandidato namin ang nanalo si Delphine Estanislao no na ang anak ay si Endeng Estanislao na no? tumakbong konsehal na natalo no inaasahan nga ng lahat mananalo siya sa lalo na sa publasyon, no pero natalo isa siya sa mga hindi nakalusot sa grupo ng mga konsehal na kandidato namin no pero ngayon sa barangay ng Rizal panalo ang kanyang ama si si Delphine So, kamusta pa yung uh, percentage ng mga bumoto dyan sa didalpihan? Ito ang nakapagtataka. Bumalik sa 60%, about 60%, ang voters turnout dito sa barangay eleksyon na dapat ay mataas ang turnout out sapagkat dito boboto ang lahat ng mga taga-barangay. Ang binoboto nila ay barangay kapitan. Pero bakit 60%? Ito talaga more or less ang mode ang uh, normal na na voters turn out katulad nung kahit na presidential election mga ibang election noon na hindi picos mga 60 62%. Pero nung eleksyon ng 2013 picos election 85% sa Dinalupihan. so ngayong barangay election kung talagang inang nabuhay na talaga ang ang uh, uh, political uh, consciousness ng mga tao boboto na sila edi dapat sa barangay election na ito kung di naman 85 baka 90% ang boboto sapagkat barangay ito ang isang taga-barangay, maaaring hindi bumoto sa gobernador, o sa, oh, pero sa barangay captain, boboto yan. Pero bakit 60% lamang? Nakapagtataka-taga talaga. So, ang, ang masasabi mo lang doon ay talagang yung 85% ang hindi kapanipaniwala. Okay. So, kamusta po yung naging daloy ng eleksyon nung kasi nakaraang eleksyon? Picos ang ginamit, simula pa lang, eh, may problema na hanggang sa matapos hanggang ngayon, problema pa rin ng Picos. Itong manual, uh, pag, um, manual na pagboto natin mga kababayan sa Dilipinan, kamusta po? Nag, nag ba ng gulo? Eh, hindi, siguro yun ang magandang leksyon sa atin. No? Noong Picos Masin, noong automated uh, elections, simula pa lamang marami ng, hindi ka paniwalang nangyari. Yung sa tukop na sinasabi kong alas 7 pa lamang, pagkasara ng mga pintuan sa botohan, meron nang natanggap sa munisipyo yung resulta, eh nagbobotohan pa sa loob. Alas 8.30, alas 10.30, nakapag-transmit yung mga picos machines doon. Pero alas 7 pa lamang meron nang natanggap. Yun ang mga hindi ka panipaniwala. At saka pag bumoto ka sa machine, sa picos, nakalagay lang, congratulations, no? Hindi naman nakalagay kung yung binoto mo, kung binoto mo itong kandidato nito, na nalagay hindi, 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 hindi mo makikita. Pero dito, sa manual election, nakita natin, okay. madaling araw pa lamang ng eleksyon, ng gabi, alam na kung sino ang nanalo. Mm -hmm. o, okay, sabihin natin barangayon, no? Kung sa municipal, at mo siguro, bago mag-umaga, alam na rin kung yung mayor, kung naging uh, uh, manual din yon. At siguro sa si kinahaponan, yung gobernador, malalaman din. So, ibig sabihin, sa manual election, hindi lamang walang mga katanungang hindi maipaliwanag, mga nangyaring hindi ka panipaniwala wala namang abirya. Lahat nakatutok. Credible sapagkat both sides nangakabantay. No? At ito ang inaasahan nila para itong pista na inaasahan nila tuwing election eh. Uh, nandyan yung Miron man o kampo nito o kampo niyan. Uh, it's a very festive atmosphere na wala namang nag dito sa atin. Wala namang uh, patayan na, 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 nangyayari. So, hindi ba siguro maganda sa susunod eh, yung election, voting, gawin na rin ang nangyari nito. Manual. Yung counting, gawin na rin manual. Pagkat nakikita ng lahat. Hindi yung pinasok mo, hindi mo alam kung anong pagbilang ng boto mo. Ito, nakita mo, binibilang. No? Ngayon, ang gawing automated ay ang transmission Ayun, okay. at consolidation para maiwasan yung slow mail, slow boat from Mindanao papunta dito. Doon nagkakaroon ng mga dagdag bawas ng mga ng mga garsi lintang bidol ng mga operators na Pero dito, meron ba kayo nakitang pinagdudahan ng resulta ng barangay eleksyon, yung sa mga nanalong barangay kapitan na yan, meron ba nagduda? Hindi. Meron nga nagka, meron nga tay, abay, Toscoin na lamang. Maaaring pinag-awayan nilang, Toscoin ba o Jack and Poy? Barangay, barangay Pita. Pero walang, walang, walang away.